Hello guys! Welcome back to our channel. So ngayon, may nabili si misis na foot massager. Foot massager to, no? Yeah, Foot massager sa marketplace. Kaya, ano na siya? Second hand na raw siya, pero bihira lang daw siyang nagamit, sabi ng may-ari. So matagal na akong hinihingan nito ng foot massager. So nung naka-tsempo siya or nakakita siya ng for sale na second hand sa internet, kinuha na niya or binili na niya. So, yan, mag-unboxing tayo kung ano yung laman nung foot massager na to. Okay? So, yan, buksan natin. Okay. Let's open it. So, what's inside? So the original price is $299. So, that's 299 Australian dollars yung original price niya. But nakuha ko lang siya for $100. $100. Wow. It's barely used. Wow. Laki ng laki ng murahan nun ah. Merong business yung may-ari. At akala niya magagamit niya when she gets home after work. So, wala na ibang mga niya, no? Mga parang mga Wala na. plastic. Yun na lang talaga. Pero hindi pa siya nagagamit. Hindi pa. Okay. That's good. So, nilagay niya lang sa sa garage niya. Okay. So, meron siyang remote control. Okay. Yeah. Hello! Say hi, Shane and Alina! So, yan. Nakikigulo yung mga chikitings dito. So, ang gusto ko sa kanya kasi hygienic siya dahil you can remove this Okay. and wash it kasi meron siyang zipper. Ito meron din zipper. Stop it. So, you can remove it and wash it. But, as you can see, talagang ano pa siya, malinis at wala pa talagang wala pang sign of wear and tear. Parang bago pa siya, no? Ang bago pa siya. Kasi kumikislap-kislap pa siya. Makislap siya, di ba? Oh, nice. Ang bago pa siya. Okay. Okay. So, you can use the remote. Mommy, is it already have Or you batteries? can use this Does it buttons already here. have batteries? No, this So, one doesn't have. sa ano lang siya? Foot massager siya or kasama na Foot rin and yung... calf. Calf. So, yung parang sa legs pwede siya. Actually, pwede rin daw siya sa arm. So, mag-ano ka lang, mag-lie down ka lang properly. Okay. And you can use it on your arm. Sobrang mura nito From $299 Australian dollars, naging $100 na lang siya. Ano siya, So, smart. Sila yung mga manufacturer ng mga massage chairs and anything related sa massage. okay. Massage equipment. Sige, try na natin. Tatry mo ba? Okay, let's try it. In the bed. Go. So, yan, plinag na ni Mrs. yung Yeah. ni-set yung, yan, ipa-power lang siya. Massage and then power. And then Oh, nice. No! okay. So relaxing. Ayan na yun. So, umaandar na siya. Hindi ba siya baliktad? Teka, hindi ata siya. Baliktad na ata siya. No, So, ganyan siya dapat. Okay, ayan. Okay. So, ayan, punta ako dito sa kabilang side. squeeze it. Para makita na. So, Shing. merong speed. Mommy will show it kung gaano first time. bilis yung gusto nyong pagmasahe, yung direction ng masahe, either that way or this way. And then, meron siyang 4 na programs. So, kung ipipress mo yung automatic, it will, per program siya. So, P1, P2, P3, P4 hanggang sa matapos yung Makikita nyo, no? Maandar na siya. So, minamasahe niya yung paa mo. Matagal na siyang, or matagal nang gustong bumili ni misis niyan, yung foot massager. Kinukulit na rin ako niyan last weekend. Yun, nakahanap ata siya ng magandang deal or magandang presyo sa internet. So, yan, bumili na siya. Okay naman siya kasi sobrang mura niya. Tapos, yun nga, parang bago pa siya, kung titingnan nyo. Pakakinis pa niya. Walang gasgas, di ba? So, talagang mukhang hindi siya masyadong ginagamit ng dating may-ari, yung binila niya. so nasa manual mode siya ngayon. Okay, manual mode. Yung auto. Okay. Yeah. So yung auto mode, yung P1 is yung general foot massage. Yung P2 is sensory zones. Yung P3 is for para siyang tawag dito? Para siyang reflexology. So, yung P2 is for head, spine, lumbar spines, shoulders, ears, and eyes.
Yung P3, yung program 3, for the intestine, liver, and stomach. Oh, Then talaga? yung P4 focuses on the sensory zones for the legs, reproductive system, urinary system, and bladder. Okay. So may iba-iba siyang function. Iba-iba siyang function. Para ma-address yung mga health, Oo. siguro health problems mo. Para siyang reflexology. Okay. Wow! Shane is trying it. Are you trying it with your The feet? side. In the side. Does it tickle? I think it Tapos tickles. meron din siyang custom button. When you do it Para lang with for the toe, kung gusto mo sa toe lang yung concentration, yung sa arc ng ano mo, ng foot mo. Mm. Usually yung sa arc, para yan sa mga plantar fasciitis. Tapos yung sa sole. Oo. Ayan. Oh, nice. Na masarap siya. Okay siya. Sing it? Yeah. Huh? Yeah. Is it nice? How does it feel? Good. Good? Okay. Love it. When you put your hand, it does tickle a little. A little bit. Okay. But we can get used to it. Yep. Ew, ankle hurts. So, pwede siya sa... So, pwede rin yan pwede siya sa foot, pwede rin siya sa calf. Pwede rin sa calf. So, Okay. lagay mo lang dun. So you can put your. Oh, you have to stop it, I think. It's not working. Mama, Wala ba siyang ano? Wala ba siyang pause? stop it. Make a hand turn. Okay. So, ilalagay mo. Ilalagay. Kaya lang masyado atang mahigpit. So, kailangan mo... Ayan na yung pinaka-rest. Yung pinaka-ano niya. No. Hindi, may open pa yan. Okay. Daddy say that no. So, dapat ata i-ano mo Your siya. arms. Fully nakalubog yung calf mo. Mama, do it. And your feet and your legs. Mama. So, press mo lang siya ng ano. Okay. Okay. So, yan, mag-open Mama, lang siya. do it. So, Mama, Ah. do calf it. mo. Okay. I will do it. So, yung Please, calf I is... will do it. Yeah, later. Okay? And then, Mama, I'll press it. Okay. Mama, press it. Please. So, i-exercise na niya yung calf mo. ay, namassage siya na yung Calf mo. I have Mm. press it. Okay siya. Yeah. Wait, I want press. So, ayan. Meron na siya yung kanyang early Christmas, birthday / Christmas or whatever gift. Yung massager. The foot and calf massager. Don't even press it. No, don't put that back. I see it. Shh, just put it back. Not this it. Okay guys, so yan, nakita natin yung bagong gadget ni Mrs., yung kanyang foot massager. Don't forget So, to like. May message daw si Shane. Don't forget to like, subscribe, and hit the thumbs up if you like this video. Okay, very good. So yan, so thank you po. Thank you sa panonood ng aming video, sa aming unboxing ng foot massager.